dito lang. 3 hours back and forth. So, depende po yun sa daily business nyo at sa budget nyo. Kita ba kayo? Pero dapat sure, nakasunod yung pangalan nyo. Ano ka? Kasi kung marami po tayo malalaman na malalaman bato, tapos malalaman na pagkabitin, para yung malaman po, ito nyo lang pinagin natin. Hello! Hello! Second floor po. Okay na po to, nakakuha na ako.